Biyernes at manakadyang adlaw, tinda diri sa Banwa. Ikot kami doon sa kabila sa tindahan. Mabakal kami manok para kami iulam ngayon. Tingnan ko lang. Pero kanina pumunta na ako kanina, wala pang manok. Kasi yung mga nagatinda dito, galing pa ng Mampusaw. Kunti lang yung nagabinta dito mga Mindanganon. So, merong negosyante na Mampusaw noon dito nagabinta ng manok. Kanina wala pa, maaga pa ako pumunta eh. So, ngayon, tingnan namin kung meron. Pagkatapos, punta kami sa Bato Arubo. Tingnan ko doon yung aming farm. Ano na ang mga dapat pa namin magawa doon. Parang wala parang walang manok. Ayaw mo lang. May manok ka? Manok na pagkabay. Magamay pa? Magabay din pa kami. Manok. Ibalik kami na agad. Please subscribe the Seniors Agri Farm! Ano? Saya yang kurang kurang apat. Ako lang Ini semua proses betul semua. Enggak tahu. Apa makan? Apa? Gede mana? Di bulan apa? Tahu tapi itu tidak perlu serius. Update. Mobil dos lang galing para kan. Oh, ini. Pila lang sampo. Iwa galit manok ah. Tahu mana kan? Buat mga pilihan. Ini tuh untuk apa? Itu tuh dito. Ay, udah. Oh, doang bro. Seperti lah yung pinakanana. Papakan ako ay bawat. Kita berapa? Oh, pemain kastil ka. Oh, kastil kerja. Pero kung kapagpuso, kung pamilya mo ka namin siya. Oo. Ba? May mga pila dapat. Aku aku jalan ke Pingin. Tahu jajan ngakra. Lawan nang makro. Ay, namin nga pakulubo. Jadi satu batang obat. Enggak tahu main bumuk. Jadi pokoknya apa? Pagkakas lima. Ayos ah.
Oh, para man ibang sila maligyan ko ako eh. Hindi, ako na lang yung service ko. Dami, dami. Ya, ya. Ako, pwede. Oo, pwede. Barangay Babae ito, pupunta ng Barangay Babae. Ay, may daon yun. Nanto patugin mo, bra ko pa. Oh, sige. Tama-tama, ito tigahan ko lang. Oo, oh, kanan yan. Ha? Dre, ano yan? Dre ko sana, double parking kita. Bebe, 10 lang mahaba. Ang digad ko. Pareso sila dre, oh. Dala dre. 10 dala dre. Mayon, tingnan ko, bigyan ko sila. Kamay. Tagpila ginabi, tagpila. Kung sa taon na 25. Gamay ang Iba? gamay tala. Magamay man. Okay, paporong ka lang. Pagarihan? Nabandal ko, oh. Abi apat. Para pilaot. Oo. Hindi ba mo? Kamay ba, apat ka namang yung tatlo. Oo, gamay. Cash. 25. May papunta kita. Diyan mo ba sa atong Doon dagat? pa na. Namala. Okay. Hindi pa, ninja. Tumaraw. Ano, huwag naman dyan nga hiyok. Tumaraw ka lang. Ito, lilog. Meron yung nag-disco. Ay, wala ako. Mga tanggi-tanggi. Oo, mga tanggi. Salamat po sa. O, sige, thank you. Ang namin. Ay, Ah. May discount ako kasi senior citizen. Kahit anong ginabili, kahit anong ginabili ko, may discount. Kasi senior citizen. So, 35 pesos, naging 25 pesos na lang. Yun po ang tawad ko bawat isa. Yun. Yan ang privilege sa senior. Na kaya Kibakaw to. Ito ang simbahan ng Iglesia. Yan. Noong unang panahon, since mga 1980s, hindi ito simentado, rough road lang to.
Kuminsan gani pag halimbawa ngayong Biyernes, tinda, Huwebes pa lang kuminsan kami pa yung nag-aayos ng daan namin dito. Kasi mga malalim yung daan namin. Masyadong kaya ito, crossing Buwa ang tawag, Tibakaw, crossing Tibakaw, but crossing Buwa ang tatak niya. Oh, my love, my darling, I'm happy. Kantar kita tayo, kantar tayo. Habang tumatakbo kami, punta sa Batanong, dapat parang libangan, kanta-kanta mo. Ito minakanta ko, nadidikit, ito ang kanta ko nung una sa aking minamahal na asawa. Hanggang ngayon. Oh, my love, my darling, I've hunted for your touch alone the time, and time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea. Oh, the open arms of the sea. I'll be coming home. Wait for me. Wait for me. I'll be coming yours. Wait for me. And oh, my love, my darling, I've hungered for your touch. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Thank you. Yun palagi ako, kumakanta ako. Kabel mo to. Kasi yun ang nagbigay sa akin ng saya. Parang pag palagi kang kumakanta, parang nawawala yung mga problema mo. Dapat sa isang araw, magkakanta ka. 2 o 3 beses sa isang araw. Wala yung mga pagod mo. Yun ang sekreto eh. Matagal ka magtanda pag masayahin ka. Yan. Katulad ko ngayon, ako, bago na ako nag-celebrate ng birthday ko, kaya 70 na ang edad ko. But kung tinan nyo, parang hindi halata na 70 yung edad ko. Yun nga sinabi ko, sekreto ko, dapat masayahin ka. Huwag palagi mong iano yung mga isip mo na yung mga hindi maganda. Dapat yung mga magandang plano mo, yun ang isipin mo. Huwag mo isipin yung mga hindi maganda. Huwag kang magmarites, huwag kang magsiksipis ng mga iba.
Yung sarili mo lang, yung pamilya mo lang, yun ang asikasuhin mo. Para maabot nyo ang tagumpay. Yun, matanda na ako, pero nagpapakita pa po ng aking mga ginagawa sa bukid. Araw-araw, palagi ako sa bukid. So, kung makikita ninyo, nandiyan nyo akong YouTube channel, pwede nyo ma-subscribe at makikita nyo kung mga ano yung mga ginagawa ko sa aking bukid. Mayroon akong farm na gina-develop para dyan ako araw-araw. Kita mo Dyan ako malibang ako dyan para mano ako dyan sa aking sarili. Yung nambit. Parang recreation ko dyan. Yung nambit. Dito na kami sa Sitio Lomboy. Barangay Linambasan, Sitio Lomboy. So ito ang aking pinagawang building, hindi pa tapos. So by January 2023, ipatapos ko yan. Dito naman sa kabila, sa right side, ito ang aming simbahan. Nagsimula kami sa mission station. Pagkatapos ngayon, naging parokya na. Yun. Punta na kami sa Bato Robo. So dito kami lumaki. Ni Mrs. kasi dito sa banda sa Lomboy, doon na lang ako diyan sa likod. Katabi lang yung aming tinitirahan. Ito ang aking farm. Mga kasenyor, ito ang aking farm. Kung tingnan ninyo, sa entrance pa lang, makikita mo na yung mga tanim ko. Maraming niyog. Bago kong tanim, ayan, medyo maganda na ang tubo. Maraming kahoy. So ito ang daan papuntang Bato Robo. May mga abaka na dito kasi maganda na dito magtanim ng mga klaseng mga tanim, niyog, abaka, kasi maganda na ang daan. So, tingnan nyo mga kasenyor, mga ka-farmers, maganda na dito. Tingnan nyo, yan. Ito, maraming niyog, yan. Yun ang maganda. Kasi national road na ito eh. Tuloy-tuloy ang pagpagawa nito kasi every year ginalagyan ng pundo ng ating gobyerno national. At kami dito, mayroon kami lupa dito na ginapa ayos,
taniman namin ng mga niyog, butong, nipa. Maraming nipa dyan sa baba. Kahoy. Maraming tanim. Kasi mahilig ako sa magtanim ng mga kahoy. Gusto ko kahoy. Marami kang kahoy, magkakontribute ka ng maganda sa ating paligid. Kasi ang air pollution ngayon, hirap na ang air pollution. Pero pag mayroon kang maraming tanong, contribute ka na ma-prevent ang air pollution. So, malapit na lang kami sa aming puntahan. Pero maganda pa rin ang daan kasi simentado na. Noong una, di ka basta-basta magpupunta dito. Maglakad ka lang noong una, walang sasakyan dito. O ito na. Ito na ang entrance, ito na ang aming lupa. O, mga ka-senior, tingnan niyo, marami akong tanong dito. Maraming butong, bambo. Yan. Niyog, hanggang dyan sa baba, mayroong niyog. Kita nyo, oh. Na, mayroong mga kahoy, nipa dyan sa baba, marami dyan. Yan, oh, maraming maganda to, maraming kahoy dyan sa mga paligid. Dyan sa baba, suba. Tutor ko yung aking mga anak, mga apo, kasi hanggang dito na sila eh. Pag pumunta kami dito lang, hindi sila nakapunta doon. So itur ko sila para hindi sila inosente sa daan. Produkto dito, mga nyog. Doon sa kabila nyog, ang kahoy. Ang produkto. O, tinan nyo, maraming nyog. Dito ang noong una dito ang pinakamahirap na daan noong una dito. Kasi dito matarik. Sa piyak-piyak parang pilas. So dito ka lang dumadaan. Mataas ha, pag dumaan ka dito hindi ka makita kasi parang lub-lub lang ang daanan mo. Parang karusa lang makadaan. Tao. Ito ang natakot ang mga tao dito kasi simula dito hanggang doon sa baba, lub-lub ang tawag. Ito ang tatak na dito, lub-lub. Nadaan. O, tingnan mo, mataas dyan, mataas dito. Makita mo mga tao dito tanim. Ito mga kamag-anak natin, mga tao dito halos mga kamag-anak natin. Mga kahoy yan, mga kahoy ang mga produkto dito, mga malaki na mga kahoy. Malaki na ang improvement ng Hamindad. Kasi ang mga barangay ngayon, puro na maganda ang mga kalsada.
Kunti na lang yung mga hindi na simento. Ito pinakabudlay ka itong una dyan dala. Pinakahirap dito nga daan. May simento na oh. Tingnan nyo. Oo. Kapirata na yan. Okay.